natin. At least. So, eksena, Barbara tsaka Herbs. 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 Barbara, ganda naman ang plato mo. Herbs. Galing pa yan kay RD. Barbara, okay ka na. Herbs, mo okay na. Yung mga ganyan lang na, kunwari, yung plato, naalala ko, binili pa namin sa Dimension yan. Isang set, nung paglilipat namin dito. Barbara, eto nga, may price pa. Pero ang nakalagay, SM Homeworld. Herbs, talaga, papakita ni Barbara ang ilalim ng plato. Herbs. Ay, oo nga, wait. Naalala ko sa Dimension yan eh. Siya pa nga nag-request na. Nalate nga ako ng dating, nung pagdating ko, nakapili na siya ng design. Eh, yun nga, naaway pa ako dahil nalate ako. So, eto na, binili namin. Barbara, SM Homeworld nga. Herbs. Oo. Iba pala kasama ko nito. Barbara. Black receiver. Tapos Herbs. Oo nga, iba pala. Ito yung nagpunta dito mga friends ko, so medyo maganda ako. Ayoko naman ng paper plates. Pumunta kami ni Kwan sa SM Homeworld. Bumili kami ng pinakamurang set ng mga plato at kubertos. Tapos medyo hassle lang kasi nag-MRT pa kami. So nakisiksik kami with yung mga plato na dapat di kami mabangga-bangga ng mga tao. Doon ako tapos. Very interesting. Nawala. Okay. I find it very interesting na na-manifest mo. I mean, of course, I understand na nagsisimula pa lang yung eksena, di ba? Kasi pero parang ang ganda nung pupuntahan niya dahil medyo tangential yung attack niya sa grief. No? Pero at the same time, grief and forgetfulness na gaganon na, di ba? Natatandaan niya yung memory na magkasama silang bumili ng plato. It just so happened, hindi yun yung plato yun. And so therefore, the forgetting that detail says something. No? So, yeah. Doon papunta yun, ano? Na hanggang sa ma-realize niya na unti-unti nang nawawala yung memory. Okay. Sige, next. Sa sala, nasa magkabilang dulo ng sofa, sina Ramil at Julio, nakatangkod sa bukas na telebisyon. Nasa center table ang remote control. Julio, dadamputin ang remote control. Pasilip lang sa basketball, mahal, commercial naman. Ramil, kukunin ang remote control, ibabalik sa naunang siyang. Huwag na. Unti-unti, mas nagiging magkalapit ang press na Ramil at Julio. Julio, ililipat ulit. Commercial nga. Ramil, babalik sa kanyang channel. Ayaw kung may namimiss sa palapas. Paborito ko yun. Julio, ililipat ulit. Kasi sino bang lumampas ng konti? Presidente ba ng fans club? Tatayo si Ramil, tatayo na rin si Julio. Ganun na po eh. Pag gusto ko, sa kanya lang ang focus. Julio, bakit pag naglipat ba, nawawala na ang pagkagusto? Hindi na pwedeng bumalik, gano'n. Ramil, ikaw siguro sanay ka. Sanay kang minimultitask ang lahat. Ang panonood ng TV, ang relasyon. Kukunin ni Julio ang remote control. Papatay ng television. Matagal niyang titignan si Ramil. Ay! Antoinette Hadaon. Oo. Baka naman dalawa lang. Bumili na lang isa pang TV. Okay, so nice use of object, no, to deflect, no, the issue to something more palpable. Okay? Sige. Hindi ko nasalatan ng stage direction sa start, pero basically yung premise is there's two characters. Yung isa si mama, tapos yung isa si anak. Wala siyang name. Alright, tapos paalis si anak, pupunta siyang trabaho. Tapos yung trabaho nila may dress code, tapos nakita siya ng mami niya suot yung heel, may suot siyang heels. Tapos start ng si mama. Pupunta ka ng trabaho, suot mo yan, mamestra sa heels na suot ng anak. Anak, bakit naman hindi? Anak, kailangan mo mag-ingat, baka matapilok ka pa. Eh, makasali ito sa dress code sa trabaho. Kung di ko ito suot, baka ma-penalty pa ako sa boss ko. Kaltas na naman si sweldo. At pang ilang penalty ko na, konti na lang, baka tanggal na ako. Eh, kausapin mo na lang yung boss mo, anak, may intindihan naman niya yata yung sitwasyon mo. Isang buwan ko lang naman, ma. Kahit na kailangan mo pa rin mag-ingat. Diyan ka lang, nak, ha? Kukunin ko lang yung flats mo para makapagpalit ka. Ma, di pa ako handa. Saglit. Ano sinabi mo, anak?
ayoko pang maging, di pa ako handa. Anong hindi ka pa handa? Babae ka, ginawa ka ng Diyos para dito. Ma, ang dami ko pang gustong gawin pero nakakasagabal na to. Di ko na nga masunod yung dress code dahil dito masisisante pa ako sa trabaho. O sana tayo makakakuha ng panggastos? Anak, huwag kang mag-isip ng ganyan. Natural sa babae ang maging ina. Kinaya ko naman ang palakihin ka kahit na sobrang bata ko pa nung nagbuntis ako sa'yo. Sigurado kong kakayanin mo rin yan. Eh ma, tinanong mo ba ako kung gusto ko? Okay? So, ang object here is the heels. Nagsimula yung issue dun sa paggamit ng sapatos. Well, ganito. Para explain ko sa iyo yung buong takbo ng prosesong dinaanan ninyo, yan ay kung talagang sinulat ninyo, ay gusto kong makita ninyo yung proseso na dinadaanan, no, ng isang manunulat, no, na madalas ay na fascinate sa isang paksa, no. So pinasulat ko kayo kung ano yung pinaniniwalaan niyo doon. Kayo 'yon bilang manunulat. Pero hindi lang kayo ang nakatira dito sa mundo, may mga taong sasalungat sa lahat ng inyong opinion. Importante makita niyo 'yon. At harapin niyo 'yon. At i-embrace niyo 'yon. Kasi itong kabilang bahagi na ito, or yung kabilang banda ng isang paksa, ang magbibigay sa inyo ng dahilan para maiusad ninyo yung kwento nyo. In fact, ito yung magsisimula ng tunggalian. Wala kayong pagkukuha ng source ng tunggalian kung yung sarili nyo lang opinion o sarili nyo lang paninindigan ang ilalabas ninyo. E di gumawa na lang kayo ng sanaysay. Kasi doon wala kayong kaaway, kayo lang. Kayo bida. Dito, naghahanap tayo ng paraan para makumbinsi, no, ang mga manonood na maaring may tama at mali dito sa isang banda, maaring may tama at mali dito, pero pakita nyo kung paano ito in dynamic development, paano ito umaangat. No? Yung pangatlong eksena, yung pangatlong hakbang, kayo pa rin yun. No? Nagmumuni-muni, pero in dialogue form. Importante rin yun kasi makita ninyo, mapipilitan kayong i-organize, no? Yung inyong arguments and thoughts hanggang umabot kayo sa sukdulan. At yun ang magiging template. Pagdating sa ika-4 na hakbang, tinatanggal nyo yung sarili ninyo. At humahanap kayo ng tauhan para i-dramatize yung kung anumang debateng pinag-uusapan. Kaya kayo ko ni-require na kumuha ng isang object ay para ilihis sa pinaka-buod ng debate at mga argumento ng paksa. Dahil ang ginagawa natin, gumagawa tayo ng sitwasyon kung saan kusang lalabas yung paksa nang hindi ito maaring hindi ito pinag-uusapan. Pero nakukuha natin. At yun yung significance ng object. Kasi sinasabi niyo, hindi ko na alam kung saan pumunta tong eksenang ito. But actually, you still manage to talk about it but without outrightly saying the way you're saying it when you were debating with yourself. Okay? And I guess, isang important component yon nung pagsulat ng dula. Pagkamat meron kang gustong sabihin, paano mo ito ihahayag na parang hindi yon. Paano mo ito ihahayag na nang hindi mo sinasabi yung mga keywords ng nasa isip mo. And one particular useful device is to throw in an object that these characters will negotiate. Objects are used in almost any play that has ever been written.
because it pushes action. Okay? Si Shakespeare, may handkerchief, may dagger, may sword, may ganito, may nawawalang ganyan, may skull, may ganito. No? But all these are doon pumapasok. Doon niya pinapasok. At bakit? Kasi mas nagiging palpable, mas nagiging tactile. No? Yung idea at yung concept. Okay? Whether yan ay aso or bata, no? Pinag-aawayan, custody, hanggang sa nawawalang susi, no? Etc. So this is one important device that people use. Kaya rin ako naglagay ng object bilang requirement as part of the exercise, ay pansinin ninyo, napipilitan yung mga tauhan na pumasok sa kasalukuyan. Ang tendency nito ay hanapan ng kalutasan yung ibinibigay na problema or impetus ng object na yon. Ito ang ano niyan ang downside when you want to talk about what you want to talk about so strongly, you feel so strongly about this, and it has to be said over and over and over. It might sound like a manifesto. No, I asked you to do a manifesto, but that's different from doing a play. And one way to anuhin yon, i-occlude, ang tawag natin doon, ino-occlude natin, is to throw in an object. Why? Because it pushes characters to be at the present time and not talk about their own feelings, etc. Kasi when they just talk, walang nangyayari. But when you put an object, then that object becomes an impetus para umandar yung storya, at the same time, lumabas yung nararamdaman at yung pinaninindigan or pinaniniwalaan o opinion or katotohanan ng mga characters. Parang ganun. And many times, it is the cleverness of the choice of that object, which can stand also as a metaphor. Like for example, yung glass menagerie, di ba? Yung glass collection nitong babaeng ito, malaki ang impact doon sa kwan. Or yung mismong woman selling flowers, flores para los muertos. Malakas ang ano for example ni Tennessee Williams sa paglagay ng mga iba't ibang mga objects. A telegram can make or break the character. So, yun yung significance ng mga seemingly unimportant objects, and then all of a sudden they are the ones that push the action and demand from the characters to confront themselves, their issues, etc. Okay. Kaya papansinin niyo, siguro maraming mga titles ng plays, ng movies are objects. The Red Violin, The Scarlet Letter, The House with Seven Gables. Ano ba? Mula pa noon hanggang ngayon, di ba? So, papunta na tayo sa mismong craft, no? Itong bagay, yung filosofiya nyo sa buhay, yung mga pinaniniwalaan ninyo, hindi ko matuturo yan. Kasi yan, mga bagay na una, dinanas nyo, eventually, it took years for you to understand and believe in them. And kaya nga sinabi ko, mga truth claims nyo no? But if they were just opinions, then they wouldn't be compelling enough for you to write about them. So again, babalik tayo doon. What do you really want to write about? It's not just really want. It's more than that. Because it's a truth claim that you have had. Yun, mga bagay na yan, hindi ko yan matuturo. Yan, ano niyan sa sarili ninyo. At tama ka, pwede magbago. In fact, ang mga in the process na ginagawa niya, nagbago na yung pagtingin niya. So,
For all you know, baka it's the play that will help you change your views about certain things. Lalo-lalo na kapag yung play nyo nangangailangan ng research. Baka ma-realize nyo mali pala. Pwede ba siyang, for the whole duration of the play, never umabot dun sa conceptual na debate ng nasa 3? Never umabot saan? Dun sa ginawa natin sa exercise 3 na nag-debate about, let's say, yung concept. In It fact- remain sa object. In fact, hindi ka, oo. In fact, take off siya. Pero, you never lose sight of what you really want to say, di ba? Kasi nandun pa rin yun. Ibig sabihin, you find ways of saying what you want to say without saying it. So you finish the play, hindi talaga i-mention na it's about this. It's about this. But then, it's the audience who says, tungkol saan yung play? Ay, tungkol sa grief. Yun yung mark or indicator na nag-succeed ka bilang writer. Kasi, nasabi mo, ang gusto mong sabihin tungkol sa grieving nang hindi mo sinasabi, yon. Kasi, gumawa ka ng ibang paraan. Ang take-off mo might have been that plate. So, yun yung medyo cleverness dun sa depth of hand, yun. Doon ka nagkikreate ng magic.